Hey mga ka-team, magandang hapon. Yan, meron tayong customer dito na BRC Subaru. Yan, ang nangyari dito is na aksidente. Yan, naglabasan yung airbag. Ito ang ating project ngayon dito sa ating shop. Yan, tapos di na rin nag-start. Yan. Di na rin po siya nag-start. Susubukan muna natin pa-start to bago natin gawin yung body nito. And then may balik sa dati. Kailangan rin natin ng mga pyesa na para mapalitan para makapag-start na tayo ng sasakyan. Kasi marami rin siya na damage. Chip, ito nga pala ay sa Boxer engine Subaru. Ayan, kung mapapansin nyo. Chip, baka may gusto kang idagdag sa ating vlog. Okay, salita ka para marinig. Ito nga, na-accident itong kuwan na ito. Ito, siyempre yung una natin target muna, paanda rin itong sasakyan. Kompletuhin muna natin yung mga kulang, yung mga sira. Tapos papaanda rin natin bago na ayusin yung mga iba, yung mga pintura, yung mga salamin. Yan, salamin. Airbag. Airbag, magpo-program ng mga airbag. At yung mga ibang module na nasira. Yan, yung mga nadamay na ano. Yan, sana po abangan nyo sa aming YouTube channel mga ka-team. Ito, gagawin natin tong ano. Gagawin natin tong Subaru Boxer engine. Yan. Sana abangan nyo po kung ano yung pagbabago nito. And then susunod po namin dito kung paano namin mapapay-start at kung mapapay-start namin tong Subaru na to. Kasi wala na ho talaga, hindi na ho siya nag-start. Gagawin natin to, gagawin natin, then ibablog natin. Kung mapapansin nyo. Chibray, kaway, chibray. Yan. Ikutin natin sa likod mga team. Ayan mga ka-team, BRZ Subaru Boxer engine. Ayan. Hanggang likod doon siya basag. Kung mapapansin nyo. Tapos yung salamin niya doon sa kabila, wala na rin dito. Ito. Tabi dyan. Ayan mga ka-team, wala na rin siya rito. Okay mga ka-team, at maraming salamat sa subaybay nyo sa amin sa Team Danuse. At antabayanan nyo po kung anong mangyayari dito sa Subaru BRZ Boxer engine. Susunod na vlog siguro namin ito, ipapart 2 namin pag umaandar na to. Kailangan lang namin ng mga pyesa para may start na namin at makita namin yung resulta. Okay, maraming salamat mga ka-team at salamat sa mga suporta nyo. Ayan. Ito yung malaking proyekto natin ngayon, project dito sa shop. Nagtiwala sa ating si sir. Ayan, salamat din sir. Nagtiwala sa amin. Update na lang po kami sa YouTube. Yung part 2. Ang part 2 nito, paanda rin ng sasakyan. Then next, yung body. Ayusin natin. Headlight, bumper, windshield, airbag, lahat po yan. Ibablog po natin para alam nyo rin po. Kahit itong ano pala, itong wiper, bali na rin po. Bali na rin. Okay mga ka-team, maraming salamat sa suporta nyo. At nagpapasalamat po kami dahil andyan po kayo at nakasubscribe, nanonood sa aming YouTube channel. Thank you. God bless.